first program na a member can get into, an individual can get into, is the P2P lending program or peer-to-peer lending program. Bakit peer-to-peer? Dulo sa dulo. Yung umuutang mga member, yung mga may sobrang pera na kaya nilang ipautang, pinagtatagpo natin within the KSK SMP Co-op. Pero hindi nila nakikilala kung sinong member yung umutang. Kapag merong umuutang na member, 24% a year ang interest po na binabayaran niya or 2% a month. Sa ibang mga microfinance, it can go as high as 3% to 5% a month or 36 to 60% a year. Sa KSK SMP Co-op, ang standard po natin, 2% a month or 24% a year. So kung merong member na meron siyang pera, nasa bangko, kumikita ng time deposit na 1%, pautang niya o isali niya sa peer-to-peer lending program, ang bibigay sa kanya na interest ay 8% or 10%, depende sa amount na pinaparticipate niya sa peer-to-peer lending program. Pinapautang niya ng KSK SMP Co-op dun sa mga qualified borrowers ng KSK SMP Co-op. KSK SMP Co-op charges at least 24%. We give the 8% or 10% to the peer-to-peer lending program participant na member. Merong matitira na 14 to 16% sa KSK SMP Co-op. Kapag malaki ang kinikita sa bawat programa ng KSK SMP Co-op, that will affect the revenues, kontrolado ang expenses, sana tumataas yung net surplus. Nagkakaroon ng dividends sa share capital. Okay? So, sa peer-to-peer lending program, 8% a year, which is paid out every year, if your participation is 10,000 pesos to 90,000 pesos. 10% guaranteed return a year, and it is paid out every year, if your participation in the peer-to-peer lending program is 100,000 pesos and above. As much as possible, huwag po kayong sasali ng butaw. Baka magsali kayo ng 13,000, 73,000, hanggat maaari sana in multiples of 10,000. Okay? The holding period is 5 years. So you cannot pull out within the 5 years. But every year, the corresponding interest per year is paid out. The actual money, the principal na sinali nyo, your original amount of participation, ibabalik sa inyo the same amount after 5 years. Bakit the same amount? Kasi binibigay naman at pinipay out every year yung 8% or 10%. Bakit magkaiba ang porsyento? Depende doon sa amount of participation. Okay? Now, for reference, maganda ba yung 8% to 10% sa peer-to-peer? Your savings deposit to time deposit sa pinakamalaking bangko sa Pilipinas, sabihin na natin, hindi, huwag na natin sabihin, baka magalit, hindi mo lalagpas ng 2%. 1 million in 1 year, time deposit, hindi po tataas ng 2% per year ang makukuha nyo. Sa retail treasury bond na recently maglalabas, ang pamahalaan ng Republika ng Pilipinas, mangungutang sa sarili niyang mamamayan. Dati, 3, 4, 5 years ago, pumapalo pa yan ng 4%, 5%. Ngayon, 2.65%. Kapag pinautang mo ang pera mo, ang piso mo sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas, babayaran ka ng interest 2.65%. Kung magkano yung pinautang mo, minimum 5,000, ibabalik nila yung 5,000 after 5 years. Pareho rin ng tenure sa ating peer-to-peer lending program. Kapag may access kayo sa mga corporate bonds, yung mga malalaking kumpanya na nangungutang, 4% to 8% yan ang kalakaran. Mataas na yung 8%. Bakit ko sinabing kung may access kayo? Kasi kadalasan, ang ordinaryong individual, Pilipino,
Kung alam man niyang nangungutang ang Lusatan Group, ang Jollibee Foods Corporation, hindi niya na nakakasali. Bakit? Eh, mismo yung sariling niyang bangko, sila na nagpapautang. Kaya mababa, maliit, mahina ang access ng Filipino individual sa mga corporate bonds. Kasi yung mga bangko mismo, nasasakote nila. Imagine ang bangko, kumuha ng deposit, pinangakuan tayo ng 0.25 or 2%. Nasa kanila ang deposit, 8 trillion pesos ang savings deposits sa mga bangko dito sa Pilipinas. Merong malaking kumpanya, the Ayalas, the Meralcos, the big corporations, they borrow money every year. Depende sa laki ng kumpanya, mas maliit ang interest. Kapag hindi masyadong sikat pa na kumpanya, 8% ang interest. So yung deposit natin, yun yung pinapangutang nila doon sa mga malalaking kumpanya, corporate bonds. So, kaya hindi na nabibigay sa individual yung access, information, and actualization of participating in the corporate bond market. So, that is one clear advantage of this peer-to-peer lending program. Among ourselves, yung mga nangungutang na nagbabayad ng 24%, we pass it to, sa inyo and share sa mga sumasali sa peer-to-peer lending program ng 8% to 10%. Okay? Saan magandang purpose yung sumasali sa peer-to-peer lending program? Bakit ko po sinasabi ito? Lahat po ng pinapasukan nyo na pera na pagpapalago, this is part of financial literacy learning, kailangan merong malinaw na purpose kung bakit kayo sumasali sa isang investment vehicle. Ito pong peer-to-peer lending program, kung nagpahiram kayo ng 100,000 piso, after 5 years, 100,000 piso pa rin siya. Pero every year, binibigyan ka ng 10,000 pesos or 10% doon sa 100,000 na sinali mo. Kaya ito, kung meron kayo at naniniwala kayo na dapat meron kayong emergency fund, meron kayong cash reserves, yan po ang tinuro sa atin itong 4 months of quarantines. Maganda dito nyo nilalagay sa peer-to-peer lending program natin. Okay? Pwede rin siyang augmentation of income. Ano yung augmentation? Para may dagdag na income. Imagine yung 100,000 nyo, may 10,000. Yung 1 million nyo, may 100,000 every year.